Naging katuwang ng mga pulis at iba pang government, non-government and religious organizations ang Seventh Day Adventist Church sa pagpapakain at pamimigay ng libreng babasahin sa mga bicycle and motorcycle riders sa Sitio Kabading, Barangay San Jose, Antipolo City. Ang nasabing community service ay regular na naglilingkod na nasa dalawang libong riders tuwing Sabado at Linggo. Ang balitang hatid ni Bren Estrito. Nagpakain na migay ng mga libreng papasahin. Yan ang mga paglilingkod na isinasagawa ng mga adventista, katuwang ang ating mga kapulisan at iba pang non-government and religious organizations dito sa Regional Mobile Force Battalion 4A, Barangay San Jose, Antipolo City. Ang nasabing paglilingkod sa mga nasa alsada partikular sa motorcycle riders at mga nagbibisikleta ay orihinal na simbolan ng kapulisan noong kasagsagan ng pandemya sa bansa. Ito ay upang makatulong sa komunidad na nasa palibot ng kanilang kampo kung saan ay inumpisahan nila ang pagpapakape sa nasa 2,000 mga riders and bikers na dumadaan doon tuwing araw ng linggo simula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Dahil sa marami pong humingi ng tulong sa atin ngayon, nakapag-isip kami na total naman maraming dumadaan dito sa Marilake, bakit hindi na ayaw magpakape? Lahat po ng, ng mga bagay na maibibigay ay iniipon po natin at pinatutulong natin sa ating mga kababayan. Ano po? At sa pagpapatuloy ng programang ito ay nakatuwang nila ang iba't ibang religious, government and non-government organizations kabilang na nga ang 7-day Adventist na pinungunahan ni kaalamang pangkalusugan resident naturopathic expert Dr. Tam Mateo. Uh, isang napakalaking karapatan ito at napakalaking uh, challenge sa lahat sa atin na abutin nating lahat at uh, magtulungan tayo at kung ano man ang programa ng ating gobyerno ay uh, bigyan natin ng daan magkaroon ng special na suporta uh, sa ating komunidad. Doon ay namahagi ng mga libreng babasahin at naghahain ng mainit na lugaw ang mga adventista na ikinatuwa naman ng mga napaglingkurang rider. Masayang masaya at saka safe na safe. Nakakatulong sa amin to ah, bilang rider yung libreng programa. Tulad nito na ito, nag-stop -nag over kami, nakakain kami, nakakapagkwentuhan sa safe na lugar kasama yung mga anak ko. Magandang maganda po yung programa nila. Pinuri at pinasalamatan ng ilang kawani na pamahalaan ng Antipolo City ang nasabing community program. Anila, ito ay nagpopromote ng bayanian at pagkaaisa, gayon din ay nagsusulong ng turismo para sa kanilang lungsod. Yung gantong gawain, lalo nagpapalakas ng bayan niya ng spirit ng mga tao. Lalong nagtutulong-tulong para matulungan yung mas nangangailangan. Nakakatuwa po kasi it promotes tourism also for Antipolo. At the same time, it gives that happiness to the people. A way also to promote no, uh, the love of the Lord. Ang pakikibahagi sa mga gawain pang komunidad at paglilingkod sa kapwa ay mga paraan upang magpakita ng pag-ibig at maipakilala ang Diyos na sa kanila ay patuloy na nagpapala. Kaya naman magpapatuloy ang bahagi ng Seventh-day Adventist Church sa pagdalingkod na ito tuwing linggo, dalang saya, ngiti, at dalangin na makaakay ng tao sa pagkakilala kay Kristo. Sa Seventh-day Adventist Church, yan. Napakasarap ng uh, kasama sa pagbibigay ng saya at uh, tulong sa ating mga kababayan. Every Sunday, nandito pa ang Seventh-day Adventist Church kasama ni na Dr. Tama, ano po? Layo ni Magatid ng mga balitang mayroong pag-asa. Ako po si Bren Estrito, nag-uulat para sa Up Today, to news.